Good morning, everyone. Let's talk about cultivation of viruses using the chicken embryo. So, chicken embryo, bakit ginagamit ito for culture? So, you have several reasons for this one. Mainly because of availability. Madali lang makahanap ng chicken embryo. Itlog lang yan, class. Okay? Economy, because mura lang ang itlog, ang eggs. Convenient of the size. Relative freedom for latent infection and extraneous contamination. Bakit? Kasi nga naman, sa loob ng itlog, sa loob ng egg na yan, wala makakapasok dyan na contaminants. Wala makakapasok na other virus, wala makakapasok na other bacteria. Okay? So, it is free from contamination. And then lack of production of antibodies against viral inoculum. As we all know, yung mga egg na yan, embryo sila, di ba? So, embryo yan at sterile sa loob. So, walang mga antibodies dyan that can actually interfere with the result of detection of the viruses. So, however, you should only get eggs coming from healthy, disease-free flocks should be used. So, yung mga itlog lang na nanggaling daw sa mga healthy flocks, yun lang ang ginagamit natin. So, take note of the incubation temperature. This is actually very important, yung mga temperature of incubation na yan. Kasi nga naman, you're actually going to grow the virus inside the egg of the chicken. Okay? So, it is very important to maintain the specific temperature for you to see the growth of the egg together with the growth of the virus inside. So preliminary incubation may be at 104 to 102 Fahrenheit or 38 to 39 degrees Celsius with incubation of inoculated embryo at 37 degrees Celsius. So kapag daw preliminary incubation, ibig sabihin noon pre-incubation, so wala pa siyang inoculum. So yung itlog pa lang, okay, yung itlog lang na wala ka pang nilalagay na sample doon for the virus, 'di ba? So 38 to 39 degrees Celsius ang kailangan mo. Pero kapag may nilagay ka na sample doon for culture of the virus, so nandun na yung mga virus sa itlog, medyo mababang temperature, nasa 37 na. Okay, 37.1 to 37.5 degrees Celsius. Incubation may also be at 98.9 to 99.5 Fahrenheit throughout the entire period. Pwede rin naman. So, nasa middle ang kanyang temperature. However, lower temperatures may be required under certain circumstances, lalo na if you're after a temperature-sensitive virus. Some of the factors influencing the growth of viruses in chicken embryo. So, you have to consider these factors in order for you to have a successful culture. Number one is the age of the embryo. The age of the embryo, depende yan kung ano yung virus na hinahanap mo. So, definitely, hindi pwede yung malapit na mapisa, 'di ba? Kasi adult na yun, eh. Malapit na siya mapisa, 'di ba? So, kapag gano'n, hindi na tutubo yung mga virus do'n kasi nga mapipisa na yung embryo. So, hindi po pwede. Again, route of inoculation. So, kapag route of inoculation, saang part ba nung egg mo ilalagay yung sample para tumubo yung virus? And maraming different route of inoculation that I'm going to discuss later. Another is the concentration of the virus and volume of inoculum. So again, as we all know, kapag nanganama doon sa sample mo, konti lang yung titer ng virus, then definitely the chance of isolating the virus will be very low or matagal ang incubation period. And of course, the volume of the inoculum. So dapat enough lang yung volume ng sample mo kasi kapag kulang yan, pwedeng hindi tumubo yung virus dyan. The temperature of the incubation, sabi ko nga kanina, dapat mag-maintain ka ng specific temperature kasi nga naman merong mga temperature sensitive na viruses na pwedeng di siya tumubo kapag sobrang init ng temperature. Time of incubation following the inoculation. So kung gaano ba kahaba incubation period dito. Iba't iba pa rin yan depende sa type of virus na hinahanap mo that I'm going to discuss later. So for the propagation ng chicken eggs, ano bang kanyang advantage? Sabi ko nga kanina, easy care, 'di ba? Quick viral replication and aseptic environment because it is free of pathogens. So when culturing and embryonated eggs, ensure that eggs are viable. Paano mo masasabi na buhay yung embryo, buhay yung egg? Definitely kapag yan ay gumagalaw, 'di ba? Kapag may nakikita kang movement, okay? Doon sa embryo. And then have properly developed blood vessels and air sac and are obtained from pathogen-free flocks. So meron ako in-upload na video kung paano mag-perform ng culture using this method. Makikita mo doon yung mga viable na eggs.
Okay? May kita mo doon sa video yung mga blood vessels and air sacs. Please watch that video. So, different inoculation routes and or organs can be used to cultivate the agent. Ito yung mga different site kung saan ka tutusok. Okay? Kung saan ka maglalagay ng inoculum mo. So, you can actually inoculate at the allantoic cavity, amniotic cavity, chorioallantoic membrane, also the yolk sac. Pwede rin yung sa intracerebral, pwede rin yung sa intravenous that I'm going to discuss later. So examples of ATCC viruses you can actually propagate in a marinated egg. You can propagate that in the allantoic cavity, the influenza A, influenza B, and the Sendai virus, and on the yolk sac as the rabies virus. So ito yung example lang to. Egg age, may kita mo 'di ba? Iba't iba yung kanyang age ng egg, depende yan sa virus na hinahanap. So sa mga influenza 10 to 11, pero kapag rabies 7 days daw dapat yung age ng itlog. Okay? Ito yung sinasabi ko kanina, it depends pa rin kung ano yung virus na hinahanap mo. Ganun din sa incubation period niya, 'di ba? May kita mo 2 to 3 days lang sa influenza, pero kapag rabies 9 to 10 days, matagal ang incubation period niya. For the temperature, magkakaiba rin, 'di ba? Sa influenza 30 to 35 lang, kapag sa rabies 36.5. Okay? And then death of the embryo, you can see kapag Sendai virus namamatay yung embryo mismo. Okay? Now, for the viral replication and propagation, ito yung mga site na pwede mong tusukan. So, like this one. So, kapag allantoic inoculation, dito ka tutusok. Over here. This is the allantoic inoculation or the allantoic cavity. And then, for the yolk sac inoculation, on the yolk sac itself. For the amniotic inoculation, over here. For the chorioallantoic membrane inoculation, over here at this site. So, paano mo masasabi na nasa tamang site ka, itlog yan, di ba? Siyempre, meron tayong tinatawag na candling technique wherein itong egg na yan, tinatapat mo yan sa candle or sa light source. Tapos, makikita mo yung loob niya, masisinag mo siya. Sa Tagalog, sinisinag mo, tinitignan mo kung using the light, kung saang part na ba ikaw tutusok. Okay? So, tawag doon is candling. Candling. Bakit candling? Kasi literal na meron kang candle, meron kang kandila, tapos tinatapat mo doon yung itlog. Okay? So, dapat nasa dark room ka, patay yung ilaw, walang kahit isang ilaw. Ang meron lang source ng ilaw mo, yung candle. Tapos, itatapat mo yung itlog doon sa kandila. And then, titignan mo yung mga blood vessels niya. Makikita mo to mismo kapag tinapat mo yung itlog sa kandila. Okay, may kita mo yung yolk sac, may kita mo yung embryo, may kita mo itong mga cavity na yan. And then, may kita mo kung saan ka tutusok. So, tandaan mo kapag allantoic, dito siya malapit sa air sac, like this one. Okay, so dito ka tutusok. Kapag naman, kapag yan ay chorioallantoic membrane, since membrane niya, dito ka sa gilid, so pahigaan tusok mo, like this one. Okay? If it is the amniotic, doon na mismo sa malapit sa baba, sa albumin. Ito yung albumin niya. Ay, this one pala, albumin. But over here, may kita mo rin, mayroon kang dark area dito. Kapag may nakita kang dark area dito, albumin din yan. Okay, albumin din yan plus this one. So, dito banda, sa ibandang ilalim, tutusok ka, may kita mo yung amniotic inoculation site. Kapag amniotic inoculation, malapit na siya doon sa embryo. Yun na kanyang difference. Again kapag malapit na mismo sa embryo, yun na yung amniotic inoculation. Okay? Yung allantoic inoculation, dito siya sa labas ng yolk sac. This one. Okay? Kapag yolk sac dito mismo. May kita mo siya. Malaki yan yung yolk sac na yan. Tapos kapag naman chorioallantoic membrane, yung sa gilid mismo, sa gilid ng shell. Like this one. Yung pinakaunang layer na makukuha mo kapag binrake mo na yung shell. Like this. Okay? So again, paano siya ginagawa? Ang tawag doon ay candling technique, candling, wherein meron kang kandila and then itatapat mo doon yung itlog. Tapos makikita mo na yung kanya mga different parts. Please watch the video. Makikita mo doon sa video kung paano ginawa yung candling technique. Okay? And then, this is the different site na pwede ka mag-inoculate. Ito yung kanya mga method. So, ito yung air sac niya. Again, ito yung chorioallantoic membrane niya, the amniotic cavity, the allantoic cavity sa gilid. And then this is the yolk sac, the albumin. Okay?
So, pag-usapan natin yung mga different site. Actually, kahit saan ka mag-inoculate, pare-pareho lang naman yung process dyan. Whether mag-inoculate ka sa allantoic, amniotic, or chorioallantoic membrane. Pare-pareho siya, okay? So, amniotic cavity or amniotic cavity, pareho lang yan. So, pwede siyang amniotic cavity or amniotic cavity. Okay? So, ano yung mga general procedure dyan? So, una muna, syempre sabi ko kayo na candling technique, di ba? Candling. Okay? This one. So, ibig sabihin niyan, tatapat mo ito sa kandila, yung egg. And then, kapag nasinag mo na yung kanyang mga parts, kukuha, magiging reference mo dyan yung air sac, di ba? So, magdodraw ka ng dot dito sa banda sa air sac. Tapos, using a needle, 18.5 gauge needle, bubutasin mo ito. Bubutasin mo yung shell niya. You're going to poke a hole in the air sac. Pagkabutas mo dyan, kukuha ka ng 1 ml na syringe, yung tuberculin na syringe lang. And then, mag inject ka na dito sa butas nung inoculum mo. Yung inoculum, ito yung sample mo na pagkukuhanan ng virus. Kunyari, ang inoculum mo, CSF ng pasyente, di ba? Gusto mong malaman kung meron siyang virus sa CSF. Eh di yung CSF, inoculate mo dito. Di ba? Okay. And then, again, be careful not to stick the embryo. Kasi importante, buhay yung embryo. Kapag tinusok mo yung embryo, mamamatay siya, di ba? So, hindi na viable yung test mo. Kasi, bakit ganon? Kasi ang tinitingnan mo dito, one of the parameters that you're going to observe is actually the death of the embryo. Kapag daw namatay yung embryo, possible daw na mayroong virus doon sa sample na nilagay mo sa kanya. So, yung sample mo from the patient, may virus yan kapag namatay si embryo. Okay? Ngayon, kapag namatay si embryo dahil yung tinusok mo, natusok mo siya, then, of course, hindi tama yung result mo, di ba? Pwede ka mag-false positive doon, di ba? False na yung result mo. So, again, paano ba yung process? So, una muna, i-candling mo muna siya para makita mo yung kanyang mga area kung saan katutusok, di ba? Kapag nakita mo na, of course, disinfect mo muna yung area. So, ina-alcohol yan or nilalagyan siya ng betadine to sa shell. Kapag na-disinfect mo na, you're going to poke a hole. Okay? So, bubutasan mo to using a needle, 18 gauge needle. Kapag may butos na siya, then, yung syringe mo na mayroong sample, ipapasok mo na. Itutusok mo na siya sa site. Depende kung saang site ba yung target mo. Kung allantoic cavity dito, di ba? Sabi ko kanina, right? Chorioamnionic cavity dito, malapit sa embryo. Chorioallantoic membrane sa gilid, right? Sa gilid mismo ng shell. Okay, doon mo siya tutusok. Pag natusok mo na yung sample mo, then yung butas na ginawa mo, you're going to seal that with a tape or wax. Now, after that, incubation. So, depende pa rin yan, di ba? Yung time of incubation, kung ano ba yung hinahanap mo na virus. Tulad nga sabi ko kanina, iba't ibang virus, iba't ibang incubation period, iba't ibang temperature din. So, it depends. So, incubate inoculated eggs under condition recommended for viral replication. Candle the eggs 12 to 18 hours after the inoculation. Okay? And discard the eggs that are non-viable. So, 12 to 18 hours daw, tingnan mo kung buhay pa yung embryo. So, kapag non-viable na siya, yung embryo, possible na nagkamali ka na ng pagtusok, di ba? Actually, nag-incubate ka pa dyan for 24 hours eh. Sa ibang procedure, sa ibang protocol, 24 hours, tinitingnan ng viability. Kapag non-viable siya after 24 hours, possible na baka nga na-damage mo lang yung embryo. Okay? Kapag ganon, then hindi na good yung egg na yon. So, saan ka titingin? Sa ibang eggs pa. Siyempre, hindi ka gumagawa ng test sa isang egg lang, di ba? Meron ka mga replicate dyan, right? So, gagawin mo yung mga test na yan. Siguro mga at least 5 to 10 eggs. Gagawin mo yung test. Okay? Para meron ka mga replicates kung tama ba yung ginawa mong test. Now, kapag tapos na incubation period mo, para mag-harvest ka na ng allantoic fluid, anong gagawin mo? I-ref mo muna yung egg. Okay? Refrigerate the egg for at least 2 hours post-incubation. Once the embryo is no longer viable, paano mo masasabi hindi na siya viable? Hindi na siya moving, hindi na gumagalaw yung embryo. Kasi kapag tinapat mo ito sa kandila, may kita mo yung mismong embryo gumagalaw siya. May kita ka na swallowing movement. So, nakikita mo, nag-swallow siya. And then, may kita mo esophagus niya. May mga swallowing movement. And then, ito mismong embryo, gumagalaw talaga siya. May kita mo siyang gumagalaw sa loob.
Okay? Kapag di na siya sumisipa, hindi na siya nag-swallow, then deads na siya. Okay? So, kapag di na siya gumagalaw, di na siya viable, then yung shell kung saan ka tumusok, tinatap mo siya, and then binibreak mo na siya, this one, i-break mo na siya. And then use sterile scissors to cut away the shell around the air sac, and then aspirate the allantoic fluid with a syringe or a pipette. So usually, about 5 ml can be harvested from each egg. So mag-aspirate ka na. Saan ka tutusok? Dito uli para ma-aspirate mo yung allantoic fluid. Okay? So wag kang tutusok sa ibang site. Kunyari, ang target mo allantoic fluid, tapos tumusok ka dito. Hindi na allantoic fluid yon, amniotic fluid na yan. 'Di ba? Mali ka na. So dapat dito ka lang talaga sa site niya tutusok para mag-aspirate ng fluid. Okay? So meron din akong video na uploaded kung saan binuksan nila yung egg. So panoorin yung part na yon na binuksan nila talaga at nilabas nila yung embryo. So, allantoic cavity, good siya to culture the following viruses: the fowl plague, Newcastle disease virus, bronchitis, influenza, mumps, Eastern Western Venezuelan encephalitis. So, next is the amniotic cavity. So, same pa rin yung procedure, di ba? So, ano ka, nag-candling ka, di ba? And then, binutas mo siya, nag-disinfect ka pala muna. Pagka-disinfect mo, binutas mo siya. Pagkabutas mo, then, nag-inoculate ka dito sa amniotic cavity. Pagkatapos nun, nag-seal ka using the wax or tape. And then, nag-incubate ka. After incubation, check mo 12 to 18 hours to 24 hours kung viable pa. Kapag di na viable, discard mo na. After that, mag-harvest ka na ng fluid, di ba? Refrigerate mo muna siya for 2 hours. Kapag di na viable, then mag-aspirate ka na. So, saan ka mag-aspirate? Dito, sa amniotic cavity. Dito. Again, kapag amniotic cavity, malapit siya sa embryo. This one. Okay? Dito ka mag-aspirate. So, you're going to aspirate about 1 ml of fluid. So, amniotic cavity is good to isolate the influenza, mumps from throat washings. Ganun pa rin, coil antawic membrane or the CAM inoculation. So, same lang din. Again, mag-disinfect ka dito. Tapos, pagka-disinfect mo, butasan mo siya, and then mag-inoculate ka. About 1 ml of inoculum ang nilalagay siya. After that, you're going to seal the hole with nail polish. Okay, nail polish ang ginagamit kapag coil antawic membrane na. Yun ang kanya pinagkaiba. Okay? And then, after that, incubate mo siya. After 24 hours, kapag namatay embryo, then discard mo na yung egg kasi hindi siya good. And then harvest mo siya by refrigeration for at least 2 hours. Kapag di na viable, then you can now aspirate the sample. Okay, so ganun din siya. Binubutas ulit, tapos ina-aspirate mo siya. So cut the top half of the eggshell, including the infected area, and gently remove the cam which is attached to the shell. Place the infected cam in a tissue culture dish with PBS. Spread the membrane flat against the dish and place the dish on the dark surface to facilitate counting of the pocks. So, ang tinitingnan kapag cam assay is the pock marks. Kapag pock marks, ito yung mga para siyang mga butas-butas. Okay, nagkakaroon siya ng para mga lesions do sa kanyang choroidal membrane. So, bibilangin mo yon. Okay? Anong itsura ng pock marks mo? Like this one. May kita mo, meron siyang parang butas dyan sa kanyang membrane. So, ito yung kanyang choroidal membrane. May kita mo, meron siyang mga pock marks like this one, para mga butas-butas. So, binibilang mo siya. So, choroidal membrane. So, you can isolate the vaccinia, variola, fowlpox, laryngotrachea of the chickens, so the rabies. So, you're going to count the number of visible foci or pox. Other sites na pwede ka mag-inoculate, yolk sac, pwede rin siya. That is good for mumps virus. About 5 to 8 day old embryo ang ginagamit dyan. Then, inoculate 0.2 to 1 ml. For intravenous naman, hindi siya ganun ka-practical kasi nga kapag nabutas mo yung kanyang mga blood vessels, possible na mamatay yung embryo. However, pwede pa rin siya for hematologic studies ng embryo. So, embryos of 10 to 15 days incubation ang ginagamit dito para medyo malaki na yung kanyang mga blood vessel. The amount of inoculum is 0.2 to 0.5 ml only. So, kumbaga mag-inject ka mismo ng inoculum doon sa kanyang mga blood vessel. Okay? Intracerebral inoculation, very technical din ito kasi pwedeng mapatay mo yung embryo. So, inoculation can be performed with 8 to 14-day-old embryo and inoculum is about
0.01 to 0.02 cc. So, sobrang konti lang talaga. As in, 0.01 to 0.02 cc lang ilalagay mo doon sa kanyang brain, sa kanyang intracerebral. Okay? So, this route may be employed in studies of pathologic alteration of the brain following infection. The viruses of herpes, simplex, and rabies can be cultivated by this route. Very rare lang siyang ginagamit kasi nga pwede mo mapatay yung embryo. So, this is a very technical. Yung dalawang yung intravenous, intracerebral, it is a very technical procedure. So, embryos are incubated after the inoculation. So, ano ba yung titinan mo para masabi mo na infected nga yung embryo na meron kang virus dun sa inoculum mo? So, death of the embryo within the first 24 hours is actually doubtful. Okay, doubtful yan kasi possible na non-specific cause such as trauma. Okay? So, kapag ganon, anong ginagawa mo? Inuulit mo yung testing. Okay, inuulit mo siya. Kasi paano kung lahat no, sa mga ex mo namatay within 24 hours? Doubtful yun. Kasi possible na hindi maganda yung procedure mo or talagang napatay mo yung embryo, meron ka na hit ng mga vein, baguhan ka pa lang, first time mong gawin siya, hindi ka sanay. So, possible talaga na mamatay yung embryo because of your technique. Kapag ganun yung case, pwede mong ulitin. So, kapag ganun pa rin, after mo siyang ulitin, lahat talaga namatay within 24 hours. So, possible nga talaga na may problema sa technique. Kasi hindi siya dapat mamatay within 24 hours. Okay? Some viruses kill all embryos and mortality is the criterion of the infection. So, kapag daw lahat ng embryo na may inoculum ka namatay, possible nga talaga na merong virus doon. So, Newcastle disease virus, an example in which the embryo are killed in 2 to 4 days, depending on the strain of the virus. So, para masabi mo na good yung processing na ginawa mo, ang magiging basis mo sa death at least more than 24 hours, 2 days or 4 days. Okay? So, the criterion of the infection of the herpes and pox virus is the formation of the pox lesions on the chorioallantoic membrane. So, pox lesions, like this one, sabi ko nga kanina, may nakita ka na para mga butas-butas dun sa chorioallantoic membrane, like this one. This is what you call the pox lesions. Another thing going to look for is the curling or dwarfing of the embryo. Kapag curling or dwarfing, ito siya. So, meron kang control, ito yung embryo na normal. 'Di ba? Makita mo yung size niya, normal siyang tumubo. Tapos yung infected, makita mo, hindi siya nag-mature, hindi siya nag-progress. So, nag-curl siya ng dwarfing. Hindi siya lumaki. And then, nag-curl siya like this one, curling. Bumibilog siya. Curling and dwarfing of the embryo. Ito yung mga infected. Ito yung hindi. Okay? Another thing is the fibrosis of the amniotic membrane. Kapag fibrosis, nagkakaroon ka ng scarring. So, para siyang pockmark, pero may kita mo siya sa amniotic membrane. May mga parang tissue scars na may kita ka. Edema of the chorioallantoic membrane. Kapag edema, like this one, magang-maga, may kita mo yung kanyang allantoic membrane. Edema to siya or swollen ang kanyang chorioallantoic membrane like this one. And then, urates in the kidney and mesonephros of the embryo. May kita mo yung kanyang kidneys, meron siya mga stones na nakikita. And then various types of cytologic changes, including inclusion bodies with certain viruses, can also be detected by microscopy. So kapag in-observe mo yung mga cells niya ng chicken embryo, may kita mo meron siya mga inclusion bodies. So the embryo should be examined soon after the death so that post-mortem changes do not obscure with specific pathologic alteration. For replication of viruses in the embryo can also be determined by other methods such as sampling of the virus in the extraembryonic fluids and membrane or in the embryo proper for quantitative assay of infectivity. Ibig sabihin noon ng sampling of the virus, kumukuha ka ng mga fluids. And then yung mga fluids na yon, pwede mo siyang i-subject sa quantitative assay. Pwede mo siya actually i-PCR. Diba? Pwede mo i-PCR, pwede ka mag-test ng mga quantitative assay for infected cells, pwede na naman. You can also perform CPE. Pwede mong tignan yung pathologic alteration niya by checking the CPE. Serologic test, yung mga antigen and antibody testing pwede. Hemagglutination, pwede din. Antigenicity, antigen detection test, and immunogenicity. Okay? So those are the different tests you can perform from the fluids na kinuha mo doon sa embryo. Again, this is the POC lesions or the chorioallantoic membrane, the curling and dwarfing of the embryo, and the edema of the chorioallantoic membrane.